Watawat! Musta yung mga sarang hayop? Ngayon, dadaanan natin mga Koreanong meme ngayong linggo. What? Mukha akong ano yung mga manika na may iba-ibang kulay? Troll? Parang mga tao sa Facebook ng mga troll. Gusto nyo ba blue? Kailangan ko pala takpan tong ko kasi pumupunta sa likod yung buhok ko. Yan. Ako nga pala si Paulul Hambidabida. Dolomite. Ang pangit ng dilaw. Para ko inihian. So alam po lang, para mukhang anime character. Para mas kaya kong sabayan. Puta, hamdida, simulan na natin. Galing sa Once. Reject modernity. Embrace. Walang laban ng utong ni Momo dyan. Kilala ko yan. Yan lang kilala ko sa Blackpink ba to? Ay, Once. Kasi Twice pala, sa Twice. Sino mas maganda? Ding Dong o Mong Mong? Sunod, sa mga syungang video na ako pag TikTok, alam ko na kung saan ito papunta. Philippines is my nation. Korea is my dream destination. To finish study and have a good work is one of my ambitions. Hey! BTS is my inspiration. Being a fan girl is one of my passion. Protecting Bangtan is my mission. To love and stand them is my best decision. Oh yes! But Oh, Mary flip top! is just an imagination. Hindi! Wag, pati pala sa K-pop may mga sad girl. Ano ba naman yan? Wag kang titigil mga harap. Tanda, balay mo diba yung mga sticker na yan maging tunay na boy best friend. Medyo nasukot ako doon, pero diba, lahat naman tayo pinagdadaanan yan. Wag natin silang maliitin. Pero para may pangsangyup tayo, lipat muna tayo saglit sa ating sponsor. Mahilig ka bang tumaya? Ang 1xBet ay isa sa mga pinakakilalang betting site kung saan nasa kanilang pinakamataas na odds na pwede mong pagtayaan. At may paparating na laban sa pagitan ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Lakers sa March 16. Ako sa Angeles Lakers kahit na naglalaro pa ako sa PlayStation. At nandito ako para bigyan kayo ng bonus promo code. Lalabas lahat dyan na kayo mga pinagsasabi para makakuha ka ng dagdag sa iyong unang deposit na aabot ng hanggang 7,000. Pumunta ka lang sa kanilang betting site sa 1xbet.com, tapos pagka-register mo at dito mo ilalagay ang aking promo code. Kaya lalagay mo dito ang Paulul. Halimbawa, nagpasok ka ng $50, ang promo code ay dodoblehin ang deposit mo. Isa pang $50, kaya magkakaroon ka ng $100 na pantaya mo sa pipiliin mo. Pahingi ang balato pag nanalo ka dyan sa ating stream. Kung matalo ka, di okay lang. Hindi naman tutulad ng sabungan ng tatay mo na nagiging tinola pag natalo ka. Meron tayo unique link na ipipin ko sa comments. Click nyo na lang yon at dadali ang buhay nyo. Ano hindi? Si BTS ba yun? Baka malito kayo kung sino si Doggy dyan. Ang K-pop ng kahirapan. Ba't malilito, parehas lang naman. Dami talagang kupal sa internet. I'm no fan, but if I am right, mas may naiambag pa parehas yung dalawang yan sa lipunan. Tama na eh. Internet persona na nga lang ang may pagmamalaki sa sarili niya. Huwag mo nang tanggalin sa kanila yan. Hayaan nyo na sila maging edgy at bida-bida sa internet. Ano to? Korean look alike sa kapuso mo. Ang opa na pinagkaguluhan. Opa Gangnam Style? Si J-Mart at ang pictures noong Wait lang. Si ano to? BTS ba yun? Junie BTS ba yun? Him yun. BTS Bakit ka na ba dito? yun? Si Junie Boy. muli nga lang daw itong nag-viral. That time po na BTS, may nakapansin na po sa akin na parang pinagbubulungan na po ako. Na-curious na. Pag ako pinagbubulungan, nakawan ako ng cellphone. Buti na lang, pogi ka. Sunod. Nainggit ako. Gusto ko rin ng dilaw. Para mukhang ihi. Ayan. Ay, hindi pala. Pag ginrinskin ko pala to, tatago sa ulo ko. Tapos subukan mo pa. So, hindi ako pwede magnalapit sa green or yellow. Ito na lang. Bara akong tinaihan ni Barney. Sunod. Galing kay Flying Dubo. Audition sa JPY Company. Di ba po? May Junie Boy. Yung kanyang asawa. Tara na maga siya. Sino si Sharon? Sino to iba? Hindi ko to kilala. Si Angel Locsin. Kamukha nga niya. Si kalimutan ko yung name. Basta si Sam Gyup Jun. Pero famina, ito na isang meme yan. Kasi yun siya, hindi ko kilala sino to. Si Momo ba dapat tong si Sharon? Bakit ang magana mukha niya? Sige na lang. Ayoko na makita tong dalawan to. Parang awa niya na ginapadala sa akin. Galing kay Aaron.
Hey! Hindi to twice, one up lang to. Kaya mahilig ako sa K-pop eh. Tsaka alam mo, gusto ko sa K-pop. Kaya ako nanonood ng K-pop. Kaya ako isang K-popper. Naging isang K-pop idol ako para di. Sabi sa twice po, Yo Jong Yo. Jong Magno! Ang kalaban ng mga dilawa na buhok. Wait lang, kailangan. Ang liit ng mukha niya. Para siyang manika. Parang pwede ba siya itago sa kahon? Tago lang ha. Baka makancel. Alala ko yung nag-post ako nung yung POV. May mga K-pop group sa Facebook na in-upload yung screenshot doon. Tapos delete. Hindi ko lang sa pero bayani ka eh. Hindi ko alam na may kultura pala na bawal mo silang dumihan o gawing hindi siya tulad ng Konichiwa community na kahit bato merong hugis na dede doon. Kahit anong figura na nasa isang anime, kung pwede siyang bastusin, babastusin siya. Dito hindi pwede. Hindi mo pwede hawakan yung mga idolo. Mga anghel nga sila, di ba? Sa dulo ng araw, tumatay pa rin yung mga yan. Kala nyo lang yun. Makakancel ako sa Twitter. Pero wala akong pake. Buti na lang. Galing kay Gan. Woy. Bang bang. Bing bing! Pucha. Yep. Basta mas gusto ko pa rin sumasayaw kanina na one hop. Galing kay Denver. Wait, a girl's like very rare without Soraya. Babaeng hindi nakikinig. Oh! Mga feeling superior, hindi lang nagustuhan. Ako di ako mahilig sa K-pop, pero hayaan yung magkagusto ibang tao sa ibang bagay. Pwede ba sila pagtripan? Sige, pero wag nyo to seserosoin ha. Ako ng control lang din to, parang buhok ko. Okay lang, wala akong pake. Hindi nga siya mahilig sa K-pop, mahilig naman siya boy best friend. Tapos ka, pumili ka lang ng K-pop. Wala pa silang pag-asa doon. Sunod. Gio. Bad boy, bad Bean sentiments. boy. Nagiging mawawalan ka na ng artista. Nagiging idol na siya. Gio ng kahirapan. I want you to cry, cry for me. Huwag kang bakit ka umiiyak pag nag-rant ka sa mga videos? But Oh! again, Oh! children shaking. Oh, buti na lang K-pop idol ako, masasayawan ko to. Boom! Hindi ko na alam yun. Lahat naman halos ng mga fans nila, di alam yung lyrics. Kung siya, naalala ko na nanonood ako ng watawat. Kailangan, hindi ako nang babash. Natatawa lang ako kasi, oo, may opinion yung tao. Nakakagulat. Natatawa lang ako kasi, hindi ko maintindihan yung simula ng chorus nila, kaya kailangan ko buksan yung caption. Ngayon natin papanoorin lahat, baka ma-samgyup copyright, salamat tayo. What? You know, hindi ko na-gets yung akala ko I'm a salam. Ano yung salam? Ama pala yun, ama as in tatay. Yung putol kasi, medyo hindi ko agad naiintindihan. Ay na, father, thank you for, dito ko lang na-gets yung binuksan ko yung caption. Nakakatawa na yung mga K-pop na international, talagang hindi ko naiintindihan eh. Para minumura ako sa Bisaya pag gano'n eh. Hindi ko naiintindihan. Pero Tagalog pala, hindi ko naiintindihan din. Ano ba, baka ako may problema. Hindi pala sapat na ganito lang buo ko para mag-isang K-pop idol. Kailangan ko pa mag-training. Ano ba sumali dyan? Sa SB19, gawin natin 20. Hey! Watawat! Watawat! Para sa Adventure Time. Bakit what eh, no? Siguro gusto nila maging mas lagpas sa Pilipino kasi kung watawat yung nilagay nila, medyo putol na agad yung market mo, no? Kaya kailangan what. Sobrang up for interpretation, lalo na sa mga English-speaking countries. At sigurado ako yung kanilang pinaghirapan sa ibang bansa para magganyang sayaw, ganyang mga production value na tumaas na. Kailangan nilang bawiin eh, sa ganong paraan. Walang masama doon, ganon talaga ang agos ng buhay. Ako wag nyo gagawin sa TikTok yan. Hindi ko sinasabing gawin nyo yan. Ako wag nyo nadagdagan ng TikTok. Parang awa nyo na. Tunod, galing kay Zomin. Meron ba tong puppet? Ha? Meron ba siyang pinapasok sa kamay niya? Wala. Anong pangalan nito? Sino to? Comment. Tulungan nyo ako comments. Wala nagsasabi ng Park Seo-joon? Hindi po. Hindi ako nagsabi dyan. Skip na. Pampamilya po kaming Hamnida. What? Okay, sunod. Ano to? 그렇죠. hindi wag naman sobrang malaka. 자, 이 자화식이니까 저 Pacquiao Hamnida. 이번 시합은 롯데 꼭 승리해주시. Baka maka-copyright ito, MBC. Kailangan ko palitan. 접근하지 말고. 화이팅!
Oy, ba't nandito ako? Sabi ko na sa'yo, K-pop idol ako eh. Singero na nga, K-pop idol pa. Ay, kasama ko si Pacquiao dito. Ito lang ikipaglaban ng mga P-pop versus K-pop stand. Pwede rin naman pareho. Mas malayo kasi ang reach ng watawat ng Pilipinas. Diba? Mas malayo yung rin ako. Napaka-metaphorical ito para mga music video ng K-pop. Sunod! Galing kay Ren Juan. Oh, come on, yeah. Oh, samgyupsal. Sarap yan. Oh, wow. Ha? Oh, wow. Okay, medyo pilit. You Pero make sige. me feel special. Hey! Oh! Sayaw ako yan. Bumag damag. Galing kay Pest Child. Hindi na bayot ang BTS. Oh, Dolomite! Oh! Jobit 19! JB19! Jobit 19! Putang na! Kaya ako nagsuot ng ganito eh, pocha. Kung bumili ng ating jacket. What? Mukhang pintura naman. Sunod. If you close your eyes. Oh, what? Tawat lahat nag-i-interconnect hanggang Korea. Inter-Korea next. Sunod. Ayoko na Gen Z humor laugh trips. Galing kay Inji na tara. Guys, literally want and it's beautiful. Totoo ba to? Edited ba to? Twice Baguio. Papuntang Baguio po. Ciao. Namimiss ko na rin pumuntang Baguio. Baguio Pink. Ayan, tunay na idol para sa fans. Mga puta hamnidas. Ba, yun ang tawag na sa to. Ito kayo lahat. Mga nagsasabi hindi ako isang K-pop fan. Ay, hindi ko to ginagamit para sa views. Mahilig talaga ako sa K-pop. Gabi-gabi, nakikinig ako ng Twising at ng Blackpink. Sunod. Ano kay JP? 를 하겠다는 게 아니라 상식적으로 그러니까 내가 지금 상식이 K-drama 없다 ng kahirapan. 이거잖아요. 그게 아니라 그러니까 내가 상식도 bakit 없고 ginahin yung 개념도 babae? 없다 이거잖아요. Alam? 지금 무개념문에 보톡스 니네나 보톡스 맞았냐 조론도 없을 거다 뭐 그 얘기잖아요. Yung boses talaga nila sa Korea. Parang batang sinusubukan magsalita. Uuwi na siya. What? Kaya iniisip ko rin naman, ano kaya ang tingin nila sa salita ng Tagalog? Ano kaya, masyado kang mabilis sa kanila? Tunog in-check ba? Diba? Kasi hindi tayo dapat mag-cultural appropriation. Kaya isipin din natin, ano iniisip ng kabila, pupunta dun sa atin. Diba? Huwag natin isipin na nakapalibot ang mundo sa atin. 반쪽밖에 못 먹었는 애도 배가 불러요. Kung buksan yung bibig ko, panagsasalita. Parang, 사람들한테 ang dami nilang ginagamit. 그런데도 제가 요밤 중에 욕을 더 먹을 줄은 진짜 몰랐네요. 거두더러 Anong K-drama to? Bakit siya may chikinini po siya pag K-pop idol talaga? Ang daming chikinini. Nakabuli ng babae. Galing kay Riri. Pagod na ang K-drama niyo. 20 minutes na pala tayo masyado ako nag-enjoy. Galing kay Labech. Deleted scene from Goyo. Okay, nadaanan na natin. Tama, ito yung mga K-pop fans pag nilalaswa yung kanilang idol. Tama na! Hindi yan po pwede, i-delete yan po sa mare-report yan. Sunod! Galing kay Felix. Wala akong kalma to. Twice ba to? Ito, sasayawan ko po. Pwede mo ako naman ito para nila akong grupo. BB19 po, Bida-Bida 19! Ito yung feel ko na kulay ngayon. Parang panty yan ng babae. Kung anong gusto nilang kulay. Hindi ako pwede masyado hype na naghahang yung camera ulit. Hindi na po ako mag-hype. Gagalit ang K-pop. Sunod! At panghuli. Anong K-pop band? Walang laban ng K-pop band yan dito. Hey! Mga classic rock generation. Hiritan mo ako isa. SB19, kabahan na kayo. Oh! Parang dahil sa Comchat, pinagtatawa nila pag ganito boko ha. Ano kayo ngayon? Ha? Ngayon, dinidilaan nyo kung paano mga K-pop idol. K3 lang, tatlo sa kanto lang, sapat na nila kailangan na 19. Okay
okay, tama na, naluluto na utak ko sa mga sobrang daming K-pop names. Kung gusto nyo pa na ganito, huwag nyo kayo like, share sa mga puta hamnidan yung friends. Pagod na ako, mag-retire na ako bilang isang K-pop idol. Maraming salamat, sinamahan nyo ako sa aking career. Ngayon tapusin na natin to. Gutom na ako, gusto ko na mag-samgyup. Paulul Hambidabida, Anyong.